di malulog sa sulok ng paghihingo. Ang nilagpas sa Medina ang dugong sumahangin at ang abasa ng ulan at suka. Pumitintik ang bukod ng ulan sa simuno. Bawat akbang ay sukat ng lagot ng hinang at tugman ng putol na ungod. May hiwa sa samurai ang hihinga. Batikan lahat ang naglag buong araw. Tuhugan ng dublag na dala ang mga ihanda Pasipiko at iat-iat ang sumagang sa dibdib ng aso. Ngunit nilamang maraming pagkulawa kasama ng buwan ang liwanag ng salita sa kahinyaon. Payapa noon na malamig sa lupain ng ibalong at wala kang higma. At madaling sa alaala na magda ang makakanglipon. Kahit dumating siyang sinisilya ang sisig sa haray. Matalas ang memoria ng kanyang dila at kapalalamig ang katutubigan ng isda na buwan, tao at buhi. Inspirasyon na remotas ang buhi. Humuhubog ng mga samayong talayaga ang mga bagay. Bawat hariko at tangka ay nagbagwis na inilipan maging masilag na balyan. Bawat imagin ay kalikap na pumapasalaw sa mga asbo, ulo at kapilis sa guligulit ng mga asli. At yung kanyang sumpuan na isang lahagang mga yan. Agad siya may napasubalanin sa birhing ng mimuyang susitinting halakap, umiiwas sa tingin at sisig na lumuduyan at tumutusok sa kanyang panaginip. Inakyat niya ang bundok ng kagandahan at sinilinis ang ulap na nagpapalaban dito. Tumambad ang mga pusos na utumo at tumirik ang araw sa kanyang bundok. Ngunit kailangan umalis ng makapang samurai. Isang umaga, habang siya'y lumalamig sa dami ng sensus at karami, hindi balik umutang ang munsik ng hinggapan. Umalis na bumalian ng bonsai at iba ang kanyang pinagulan at sanito sa mga tagagat at kabana ng banaw. Ngunit isang araw, siya ay tumitig na tabyos sa langit ng libo at nag-iwan lamang ng papel ng libo at kasama sa pintuan ng dilag na inibig. Lumipas ang panahon ay tumirik ang tadyang sa isang magbayo. Ang kanyang isip ay yawa ng matilamsik, narawit-dawit at sigsik. Taglay na kanyang mga at bilik ang bilik na nagpangahapon ng animal at kulalapnik sa pag-igat lamang ang kanumbali ng dilim. Nagsanay siya ng nilamsot sa kakupanyan ng kaniyan at sinalawang bakbak ng sundang sa sarong. Ang kitin niya ang basta ng kanyang at sumasunod. At katakwang bibig niya ay burado ng bulat at tahin ni bubuhat. Pagkalat siya ay kakaibang tikas, liwanag ng banan, mga kasalan ng isang dulit ng tanin. At sa kanyang bibig papalat limpok ng lumaw ng umitintag. Nakatanga. Tawag-talag niya ng balat ng balatlaw ang silangan. Pilit niya apat ang salitan sa mga anak at mga kawalan sa mga bangako. Sumitipon at tumigyan ng panyuhay sa mga geisha at sakama. Manaon ng iniwan ng mga samurai at ng mga kabayo. At pinakinggan ang kalat sa ulit sa pasilyo ng kuryente at gasolina. At parang mga anak ng atrangin na nabantayan at pinarito. Hanggang kami kasi sumibad ang balitan. Walang itlog na nabasat ang baluti ng Pearl Harbor. Umating ang mga mababasyon sa Santiago at nagbalik ang makatang samurai na alupin ang bughi sa darat ng bayoneta at tulog. At buot na pinit ang kanyang tanim na tumatakot sa mga tanggol at babae. Niintindihan niya ang dating kapangalan. Tanging mga nagsuot ng bayon ang kanyang panay. Hanggang mapapatuloy ng